Hey guys! Kamusta sa lahat? Ayan. Today, punta tayo sa isang shoot. Bali, meron tayong isang kaibigan, katropa ngayon na kinontak tayo. Kinukuha yung ating service. So, pupunta tayo ngayon sa isang video promotional shoot. Promotional video for muscle cars. Ayan. Bali, yung tropa natin is isa siyang car dealer dito sa muscle cars car dealers. Ano ba talaga? Pero anyways, yan. Pupunta tayo ngayon dun. I will shoot some BTS para may share ko sa inyo kung paano yung shooting process na gagawin ko. Bali, parang ano na rin to, serves as semi-vlog, BTS, practical tips and tutorials. Parang ganun na yung mangyayari sa kanya. Let's see kung anong magiging finished product ng ating shooting ngayong halos 1.5 hours na biyahe yung ating pupuntahan ngayong gabi. Ngayong araw pala. So, tara, let's go. Punta tayo doon. So, yun na nga, kakakausap ko lang sa ating tropa. Sabi ko, pupunta na tayo dun sa ating location. Then, samahan nyo lang ako, mag-road trip lang muna tayo mga 1.5 oras. Then, tingnan natin kung saan tayo dadalhin ng ating biyahe. Okay? Let's go guys. Let's continue our journey. Maganda at pull out talaga itong project na ito. Sana magtuloy-tuloy yung ating project na ito. Tsaka excited din ako kasi parang ito yung first outside project ko na mangyayari. So yun, kita-kits tayo. Basta ano na tayo, tuloy-tuloy lang. Okay ba guys? Excited na rin ako sa mga mangyayari. Kita-kits. Ayan, nandito na tayo. Yan yung client daw, Kandy. Prepare ko lang yung mga gears. Hintay ko lang yung aking tropa para makapagsimula din tayo ng ating shoot later on. Maganda at medyo maliwanag pa ngayon actually. Then halos mga 7 PM dito, medyo maliwanag pa. Mataas pa nga. So sakto lang. Papunta siya ngayon sa sunset. So, hindi sobrang init. Although sa labas ngayon is nasa 40 degrees na. Ayan. So, yan. Kita-kits tayo later. Okay guys. Tama ko yan si Sir Allan. Yung tropa natin. So, yan. Bali siya yung tropa natin dito sa gagawin nating shoot. Bali, kukuha na natin ng mga details sa sakyan kasi siya yung bilang ng time. Say hi. Say subscriber. Hi sa mga subscribers ni Master Chano. Ayan, yan. So shoot lang tayo ng ilang mga BTS. Ang ating tropang si Sir Allan. Si ano yan? Sino nga yan? Torato? Oh, siya ang Toretto. Tornilyo. Siya si Torete. Gagawin natin ngayon is gagawa tayo ngayon ng parang fake drone shot. So start natin yung BTS. So makikita niyo yung mga maraming sasakyan. Ayan. Gagawa natin siya ng fake drone shot. So I'm using
may gimbal, yun ay monopod para makagawa tayo ng fake drone shot. So yun, I'm using 16mm Sigma 1.4 para magkaroon tayo ng wide angle shot. At the same time, I'm using variable ND filter para makompensate natin yung exposure. So yun, let's go guys, tingnan natin kung anong maging mangyayari, kung anong result nito. Importante din sa sasakyan kasi yung detailing, so kailangan natin kunan ng iba't ibang details ng sasakyan, from exterior, interior, sa lahat-lahat. We will take now interior shots para dito sa mga sasakyan natin. Let's go! Wala yung susi. Cut! So yun guys, doon nagtatapos yung ating shoot ng BTS. Medyo mapawis-pawis tayo at malapit na maubos ang araw. Okay, this is my friend also. You will be in YouTube. And there you have it guys. So natapos na nga natin yung ating shoot ngayon. And and na-shoot ko rin yung ilang BTS. Sana makatulong sa inyo kung paano ako gumagawa ng aking mga videos, kung paano ako ina-execute yung mga shots. So hopefully makatulong to sa inyo na guys. So ayun, and hopefully masaya din at mapasaya natin yung client natin para mas marami pa tayong project na magawa. So ayun, babalik na ako sa aking tirahan ulit, and hopefully maging okay ang lahat. Ayun, salamat guys ha, salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel, and please don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell, and para notified ka sa mga susunod pang videos. Okay guys, salamat and enjoy. Uwi na ako sa aking bahay. Boom! Okay, 3, 2, 1, go. 2, 1, go.
Sana na, copy na.